Nagkakasayahan na ang lahat ng mga agsipagdalo ng pagdiriwang yon. Hanggang napadako ako sa isang bahagi ng pagdiriwang yon. At may isang lalaking nakatayo na parang pamilyar sa akin. Hindi ko alam bakit para akong hinihilang palapit sa kanya. Na isang pamilyar na kahit kailan hindi ko makakalimutan. Sa pangangatawan niya ang tikas ng tindig. Na kahit ilang taon na ang dumaan, hindi ko makakalimutan. Siya pa rin yung unang lalaking nagpatibok ng puso ko. At siya pa rin yung kahit sinong makakita, mapapalingon sa kanya. Hanggang palapit ako ng palapit sa kanya. Di ko inaasahan na akala ko ako lamang ang abalang mag-isip sa kanya. At yung kabog ng puso ko na waring nakikiramay sa nararamdaman ko. Hanggang makarating na ako sa kanyang harapan. Hanggang naramdaman ko, nakatingin na rin pala si Mark. Palapit ng palapit siya. Naanay mong dahan-dahan ng palapit. Yung puso ko halos sumabog sa kaba. Wala na akong naririnig sa kapaligiran ko. Kundi ang puso ko na sobrang tumitibok. Nabibingi ako sa naririnig ko. Nakatulala na lamang ako sa lalaking pinakamamahal ko ngayon nasa harapan ko na. Halos sabay na pumapatak ang aking mga luha. Hanggang narinig ko na lamang ang panghalan ko. At ngayon, hawak-hawak na niya ang mga kamay ko. At sabay sabi, "Salamat sa Diyos, nagkita na tayo muli." Nang gabing yun, halos di ako makatulog sa sobrang kaligayahan. Sa wakas, nagkita na kami ng lalaking pinakamamahal ko. Sa loob ng mahabang panahon, sa loob ng 7 taon na wala kaming communication sa isa't isa. Hanggang sumapit na ang kinaumagahan, napakaganang pakiramdam ko. Na para akong lumilipad sa sobrang gaan ng pakiramdam ko. Super excited ako sa muli naming pagkikita ni Mar. Hanggang napag-usapan namin na magkita kami sa dating tagpuan, kung saan doon kami nagkikita ng patago noon. Hanggang sumapit na nga ang oras ng aming pagkikita. Walang nabago sa lalaking pinakamamahal ko hanggang ngayon. Lalong kaakit-akit siya sa aking paningin. Hanggang naririto na kami pareho. Nagkaharap, ngunit isa man walang nagsasalita sa kaamin. Tanging nararamdaman ko na lamang ay ang tibok ng mga puso sa bawat isa sa amin. Para bang bumalik ako sa nakaraan. At parehong kitang-kita sa amin mga mata ang kaligayahang nadarama. Kasabay ng mga yakap ni Mar nang mahigpit sa akin. Nawaring mawawala ako muli. At kasabay ng pagbulong sa aking tainga. I love you so much until now. Na kahit ilang taon na ang lumipas, walang mababago sa nararamdaman kong pagmamahal sa iyo. I miss you more. Para akong umiikot ang paligid sa kinatatayuan ko ng mga oras na yon. Pagkaramdam ko, nauupos ako sa aking kinatatayuan. Wala akong may sagot sa kanya kundi ang mga luha sa aking mga mata. Kasabay ng madiin ang pagdampi sa aking mga labi, ang tanging napatahan sa aking nararamdaman. Hanggang ang pag-uusapan na namin ang nangyari sa mga nagdaang taon.
isang bagay ang aking kinagulan. Halos binagsakan ako ng langit sa aking kinauupuan. Ang lalaking pinakamamahal ko ngayon ay hindi na malaya pa. Ang babaeng pinakasalan niya ay siyang tumulong ng mga panahon ng trahedya. Sa mga oras na wala akong mapuntahan at maisip kung anong mangyayari sa buhay ko. Pinag-aral niya ako. Binihisan. At hanggang natupad ko ang pangarap ko. Binigay niya ang lahat-lahat, maabot ko lamang ang pangarap ko. Ngunit sa mga sandaling yon, di ko alam paano ako makahaganti sa kanya. Minahal niya ako. Binigay ang lahat. Hanggang isang araw, nasabi niya sa akin, pakasalan ko siya. Sa una tutol ang puso ko. Dahil alam ko, sino may-ari nito. Alam niyan tungkol sa atin, wala akong inilihim. Ngunit dahil sa utang na loob, nagpakasal ako sa kanya. At sinabi ko na, hindi ko siya mahal dahil ikaw lamang ang laman ng puso ko. Mabait siya, pero kahit anong gawin ko, di ko kayang pag-aralan mahalin siya. Ginawa ko na ang lahat para matutunan kong mahalin siya kahit kunti. Subalit, wala. Tanging ikaw lamang sa loob ng mahabang panahon. Ngunit hindi pwedeng dugtungan ang pagmamahalan natin. May masasaktan tayo. Napakabuti niya para sa'yo. Ayokong ako ang maging dahilan upang iwanan mo siya. Alam kong masakit dahil wala akong minahal sa loob ng mahabang panahon. Ikaw lamang. Ngunit kung papatuloy tayo, hindi tayo lubos na magiging masaya dahil may isang taong masasaktan dahil sa atin. Kung ayaw ko man gawin, ngunit mas okay ng ganito. Paalam, mahal ko. Mahal na mahal kita. Wala akong ibang mamahalin, tanging ikaw lamang. At kasabay ng mga luha na nag-uunahan sa pagpatak. Ganyan din si Mar, pareho na kaming luhaan ng mga oras na yun. Sabay ng luha ang mahigpit na yakap at halik sa huling pagkakataon. Ngunit kahit napakasakit, tama lamang ang magiging desisyon ko. Dahil ayokong masaktan ko ang babae nagbigay ng pagmamahal sa panahon na wala ako sa kanya. At yun na ang huling pagkikita namin ng lalaking pinakamamahal ko. Pinilit kong kalimutan siya. Ginawa kong normal ang lahat. Upang kahit paano makalimot akong muli. Nagsimula ako magtanggap ng manliligaw. Ngunit kahit gaano pa karami sila, hindi ko kayang palitan ang lalaking unang minahal ko. Lumipas na ang taon, kahit paano nakakalimot na ako. Ngunit hindi ako masaya. May mga oras na siya lamang ang nasa aking isipan. Kasabay ng pagpatak ng luha ko. Di pa rin ako nakakalimot. Na kahit pilitin kong ibaling sa iba ang nararamdaman ko, ngunit walang nababago. Hanggang lumipas ng mahabang panahon, na kahit kunti wala na akong balita sa kanya. Ngunit mapagbiro ang tadhana. Minsan hindi natin inaasahan na may aalis at may babalik. Kapag ang kapalaran ay nakaguhit na, mangyayari at mangyayari. Isang araw, hindi ko inaasahan na isang pamilyar ang nakikita ko. Na kahit kailan, hindi ko makakalimutan. Ang tangi kong nasabi na lamang, Mar? Hanggang ang pamilyar na yon ay limingon sa aking kinatatayuan. Nagulat siya sa hindi inaasahan. Pareho na kaming walang nasamblit
Sa ilang taon, wala kaming komunikasyon. Doon ko napagtanto na di pala ako lubos nakakalaya sa amin. Dahil mapaghanggan ngayon, nananatiling ikaw at ikaw pa rin. Alam kong hindi ka na malaya pa. But this time, wala na akong pakialam. Ayaw kong magpaawat kahit sandali lang. Kahit ngayon lang. Kahit hiramin ko lang. Wala na akong pakialam sino man makakita. At kasabay ng pagyakap ay ang pagyakap niya ng mahigpit. At kasabay ng pagyakap ng mahigpit namin sa isa't isa ay ang I really miss you so much. Kasabay ng pagdaloy ng mga luha ko. Alam kong mali, pero ngayon lang. Kahit saglit, maramdaman ko ang init ng mga yakap mo at halik. Ang init ng mga bisig mo. Ngunit ang laking gulat ko kasabay ng mga yakap ay ang mainit na mga halik ang iginanti ni Mar. Ramdam ko ang bawat pagtampi ng kanyang mga labi, ang init ng pagmamahal niya. Hanggang pareho na kaming habol ang bawat hininga. At kasabay ng paghawak niya sa aking mga kamay, mga ngiting puno ng kasiyahan. Sabay kaming naglakad patungo sa aming tagpuan. At doon na habang naglalakad kami, ay ang kaligayahan ang pumuno sa puso ko. 2 taon nang malaya siya. 2 taon nang yumaw ang kanyang asawa. Ngayon malaya na siya. Malaya na kami muling magmahalan.